guys! Welcome back to my channel. It's me again, Len. So for today's video, I'll be sharing you guys 10 random facts about me. Kaya sa mga gustong malaman, please stay tuned lang kayo until the end. And 3, 2, 1... Nakabahan ako dito. That number 1 fact, mahilig po akong magluto. Willing po ako na matuto ng mga bagong putahe, bagong menu. Hindi naman halata sa katawan ko kasi pitayt po ako. Wala pa akong bilbil. Oh, no. Alam kong may magre-react na naman ito. So number 2 is frustrated gardener po ako. Yung umaabot sa punto na talagang meron akong itinanim. Gusto kong andyan lang ako sa tabi. Gusto kong subaybayan yung paglaki niya, yung pagtubo niya, tapos hanggang namulaklak, tapos nagkabunga. Ewan ko, parang nakakawala siya ng stress, problema. Pag nakikita ko ng halaman. Masaya na ako dun. Then, number 3 is yung paborito kong ulam. Yung paborito kong ulam is lauoy. Lauoy talaga. Ewan ko, sa mga gusto ng lauoy dyan, katulad ko. Alam nyo yan. Sa mga hindi naman nakaka-relate sa akin, okay lang yan. Yung, alam nyo yung kamansi. Para siyang maliit na jackfruit, tapos may matutulis yung balat niya, green yung kulay, tapos hinahaluan ko siya ng malunggay, saluyot, alam niyo yung saluyot, tapos yung bunga ng gabi, yung nasa ilalim niya, hindi yung tangkay niya, yung nasa ilalim yung parang may puti niyan, basta yun na yun, hindi ko ma-explain, kasi hindi ko alam kung anong Tagalog ng yung tawag doon. Tapos yun na, niluluto, nilalagyan yung sabaw niya. Ay, ang sarap. Then, pang-apat naman is yung paborito kong kulay. Ito na. Hindi lang isa yung paborito kong kulay, guys. Marami sila. Una, syempre yung black, then white, then maroon. Gusto ko yung maroon. Gusto ko yung maroon at saka gray. Yun yung mga paborito kong kulay. 4 lang sila. Then pang-5 naman is mahilig ako sa flat shoes. Ewan ko, hindi naman ako masyadong mataas. Mga 5'3" lang yung height ko. Komportable akong gumamit ng flat shoes. Syempre, nakakatakbo ka. Tapos, hindi siya hassle talaga sa paa. Depende na lang siguro kung merong mga occasion na kailangan talaga ng heels. Pero, the best pa rin talaga yung flat shoes sa akin. Number 6, mahilig po ako sa long dress. Yes po, mahilig po ako sa long dress. Wala lang. Feel ko lang, fairy ako. Fairy. Wow! Then, number 7 is motion sickness. Meron po talaga akong motion sickness kapag sumasakay ako sa bus, kahit anong mga sasakyan, except lang sa motorcycle. Namana ko siguro kay mama. Ewan ko kung namamana ba yan. Basta, every time na sumasakay ako ng bus, van, ganun, talagang nasusuka ako, tapos nahihilo. Yung feeling na pagsakay mo ng van, ang saya-saya mo, tapos nai-excite ka, syempre sa pupuntahan, yung gagala ka na naman, pero pagkababa mo talaga sa sasakyan, wala na. Wala nang energy. Tapos, yun na, wala. Parang lantang gulay na talaga ako. So, ayun. Number 8. Sino dyan ang hindi bitter? Okay, hindi po ako bitter. Kumakain po ako ng hilaw na ampalaya. Yes. Hilaw po na ampalaya. Minsan nakakaubos po ako niya ng dalawa. Oo.
Nilalagyan ko lang siya ng toyo, tapos kalamansi, black pepper, then yung onion at saka tomato. Yan, ang sarap. Grabe. Para siyang salad. So, ganon. Kumakain ako ng hilaw na ampalaya. Then, number 9, yun, eto na. Paborito kong Korean novela. Paborito kong Korean novela is Endless Love. Endless Love, naalala ko pa mga 2010. Nanood kami niya nag-movie marathon kami. Tapos, isang araw at saka isang gabi, kinaumagahan, natapos namin yung Endless Love na yan. Tapos, yung grabing iyak ko dyan! Grabe yung iyak ko dyan sa movie na yan. Basta nakakaiyak siya. Sa mga Korean lovers dyan, ayan, I feel ya, you feel me. You feel me, I feel ya. Then, number 10, yung last natin na fact about myself. Takot ako sa dagat. Yes, takot ako sa dagat. Ayoko sa yung blue, yung medyo blue na yung tubig, yung maitim na, parang ang itim na tingnan dun sa ilalim. Yung meron kasi akong na-imagine dyan. Na-imagine ko yung mga sea creatures dyan, ng mga malalaki. Tapos, na-imagine ko yung bibig nila na nakabuka talaga dyan sa ilalim. Tapos, habang ako naman, lumalango dyan sa itaas, tapos nakabuka dito, tapos ang lalaki ng mga mata. Yun, ewan ko, talagang nag-i-imagine ako niyan. So, naliligo ako sa dagat, pero dyan lang talaga, kung mapapansin talaga ng mga kasamahan ko, yun, hindi kasi ako marunong lumangoy. So, nandiyan lang ako sa gilid ng dagat. Ayoko dun sa malalim na kasi. Yun nga, takot ako. So, yun lang po yung aking 10 random facts about me. Sana po ay nagustuhan nyo po ang video na to. At, nagsinawang lang eh. So, thank you guys for watching this video. I hope po nag-enjoy po kayo. Don't forget to like, share, and subscribe po sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan. At sa mga nakasubscribe na po, thank you sa mga thank you po sa mga nag-subscribe na po. So, I will see you again guys on my next video. Bye!